Hello, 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 hello. Good morning, good morning, good morning sa atin. Ayan. Naririnig ba ako? Ay, wala akong ano. Bakit ganon? Wala yung ating ano. Good morning. Good morning to you, to all of you and everyone. O, diba? Ayan, maganda, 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 maganda. Ayan, ano ba to? Sige lang ha, at tayo ay ay, ano ba to? Bakit ganito? Okay. Ayan, tayo po ay naglalaro. Naglalaro tayo, naglalaro, naglalaro. Ayan. Okidoki, eh. Wait lang ha, tanggalin natin yung sound. O, diba? Ang ganda. Si host naglalaro na. Ayan, naghang pa yung aking cellphone. Ano ba yung text? Alright, ayan. Maganda, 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 magandang hapon. Umaga pala. Si Rose naglalaro na. Oo, ayun nga eh. Na-addict tuloy ako sa ating okay, wait lang ha. Tanggalin nga muna natin to. Ayun. Okay, good morning. Ayan, hindi niyo ako makikita kasi naglalaro tayo ngayon. Ayan. O, diba? Let's play. Play, play, play. Ayan. Madali lang siya. Ayan. Okay. Actually, level 5 na ako. Kahapon ko to sinimulan kasi. Kaya, ayun. Ayan. O, diba? Ayan. So, tingnan nga natin kung pwede yung ating ano. Ay, ano ba yun? Okay, wait lang ha. At tayo ay ano ba yun? Ayan. Good morning! Tingnan natin kung pwede yung ating sound dito. Yung ating music. Papa-music tayo. Music, music. Ayan. Okay. Kahapon ko to sinimulan. Kaya ayun. Maganda siya. Maganda, maganda, maganda. Ayan. Ayan. Na-addict tuloy ako. Oo, ang ganda siyang ano, maganda siyang laruin. Wait lang ha. Good morning to you, to all of you and everyone. Si host naglalaro na. Naglalaro ng ating bagong game for today. Teka lang, wala yung aking ano dito, yung text natin. Okay, wait lang ha. Madali lang siyang laruin talaga. Nakaka-addict talaga siya. O, diba? Ganda. Pili ko kasi talaga. Yeah. Kaya kahapon ito ang pinagkakaabalahan ko. Hindi naman all the time. Siyempre, kailangan din natin magpahinga. Diba? Hindi yan ang kailangan ko.
Natapos ko na yung quest. Ito yung quest. Ayan, yung ating ano. Repair the Phoenix Hotel. Ayan. So, punta tayo dun sa Phoenix Hotel na i-touch. Ayan. Asan na yung hotel? Phoenix Hotel. Asan na yun? Yun yung ating dapat gawin. Wait lang ha. Tingnan nga natin. Teka, nawala na yung aking music. Ano ba yan? Nakaka-addict kasi. Nakaka-addict siya maglaro. Wait lang ha. Tingnan natin ito. Tingnan music natin. Ayan. Naririnig ba yung ating music? Ayan. Lagyan natin ng music yung ating habang tayo ay naglalaro. Tingnan ko nga. Saan yung isa kong headset? So outside. O diba? Tayo ay naglalaro na ngayon. Ayan. Oh, my. Level 5 na po tayo kasi kahapon ko sinimulan ito. Meron tayong chat. Yeah, okay. Ayan. It's me again. I hope you like my gift. There's more to come if you reach level 10 as a member of this union. You and all your allies will get rewards. Ayan. Thank you very much. Okay, si Noemi. Sabihin natin. Noemi. Ayan. Si Noemi. Tayo ay smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. Touch of your hand says you catch me wherever I fall. Yung ating dapat gawin, ito. Repair the Phoenix Hotel. Ayan. Hindi ko pa napupuntahan siya. Puntahan nga natin. Phoenix Hotel. Asan yung Phoenix Hotel natin? Ito, i-repair natin siya. A legend stands before you. The island's first hotel with some effort.
That's why the hotel will be available later pa pala. Ay, nakalimutan ko. Nawala. Ay, nawala. Light up the time. Teka nga, tingnan nga natin. Smile, please, wants me now that you leave. Napakinggan natin yung ating cellphone. Kung may sound din siya, kung naririnig niya yung aking boses. Bago meron mo palang tinuturo si ayun okay, ayun dinagdagdagan yung ating diamond ng ating kaperahan. Ayan, meron na, knowing me, I'm afraid Mana could do more damage to the resort than the check it out. Ayan, check natin siya. Yeah, complete. Alright. It looks like the island took a very big hit. Mano, why did you destroy it? Ayan. There is no limit to my fury. I want it and I get it. Yeah. It's so good to have you. Trust me, we'll restore everything here eventually. Sabi niya. Good. Punta na natin to. Actually, bago pa lang itong ginagawa natin. Sabi ko, titingnan ko, hindi ko na makita. Tingnan nga natin. Hello, ayan. Bakit hindi ko naririnig? Walang wala atang music. Ayun. Meron na rin. Ayan. Lagyan natin ng sound para hindi naman tayo masyadong habang ayan, okay. Once again, check for it. Don't you think this yellow longer can help you? Please do and make sure to check them. It's often accepted the real boy, you know. Naririnig yung ating background sound. Konti. Ayan, nasan ba yung mic ko? Ay. Yan, naririnig na ba ako? Ayan. Ayun Ayan, natutulog
si Bot-Bot ko, bakit ganon? Tulog ata si Bot-Bot. Ayan. O, diba? Ayan, si Bot-Bot. Ayan, thank you very much, cousin. Ginising mo kasi. Ayan. Habang tayo ay may song, background song at naglalaro tayo. Ayan, lalaro muna tayo. Ayan o, diba? Ano lang ito, madali lang siya. Parang ano lang tayo. Yung coffee natin, ayan. Ganun. Hindi pa rin tapos ang pag-aayos ng aking cabin. Ayan, empty na pala yung coffee, ano natin, no? Gawin na natin ito, ayan, diba? Madali lang siya. Actually, ayan, kahapon ko lang to ginawa. Saan ba to? Ano ba to? Mansion, ayan. Kasi level 8 pa pala ito magagamit. Sabi niya, reach level 8 and try performing this action again. Ayan. So, hindi natin siya maano. Yan yung buildings na kailangan natin. Ayan. Okay, wait lang. Ordinary song. Yes, so unfair. Oh yeah. Saan na yung mic ko? Ano ba yan? Gumugulo yung mic ko. Ang gulo ng mic natin. Yan, naka-fully ano naman na ako yung aking ano. Ayun. Laro-laro muna tayo habang si cousin at ako ay magbababa pa rin tayo ng bahay, of course. Ayan si Nightbot. Ayan, nagbaba pala si Nightbot ng ating ano. Diba? Si host. Ayan. Mamaya hindi na natin magagamit yan kasi yung energy natin. Ito yung energy. May oras ang pag full energy. O, diba? Ayan. Hindi pa rin tapos pag-repair ng aking isang cabin. Repair natin. Kailangan pala i-repair. Empty na pala yung isa natin yun. Ito yung ating kunin natin ito. Hindi ko pa masyadong naaayos ito si yung ating leopard. Lucky the leopard. This is where the cute, friendly leopard cub named Lucky lives. Take good care of Lucky and you find it treasure. Alright. Wait lang. Hindi pa natin masyadong natin. O, diba? O.
need more energy, kailangan may oras kasi siya eh. There's a time for having uh, more energy here. So wait lang muna natin siya. Ayan, repair the Phoenix Hotel. Ayan, sabi niya, Phoenix Hotel, paano kaya repair to? Alam niyo na, tayo ay nagsisimula pa lang kasi Phoenix Hotel. Ayan, no. The hotel will be available later pa. Ayan, no. Later pa. So, yan ang ating juice, yung ating gagawin. Ano kaya ito? Party planner. Try nga natin ito. Call a professional party planner and they will make an event at a single hotel run. Try nga natin. Select building. Select building. This item can only use in hotel. Ganun ba yun? So, alam ko ha. Ito lang ito na ano. Tap to convert. Try nga natin. Ay, ganun pala. Ayos ha. Kasi ngayon ko lang talaga ito ano na ganun pala. Pwede natin itong i-unlock kasi meron na tayong gold or diamond. Ayan na. Pero maya na. Next time na. Hindi pala diamond. Ano pala yan? Nakalimutan ko. Ano kaya yun? Nakalimutan ko pangalan niya. Ayan. Wala pa tayong energy kaya hindi pa natin magagamit to. Ayun, nagamit pala natin. Kasi wala na. Basta na. Meron tayong chat. So, let's see. Okay, sabi niya, oh, you're getting really close. I'm sorry you're not at Tams. Ayan, really na ini. Meron akong ano. Thank you very much, yung sabi niya. Ano ba ito? Kasi ngayon ko lang talaga ito. Si Shaz Rose. Ayan. Anna Mouseway, Lady lang yung bote. Please repeat. Post only that we can edit the no. Ganun pala. Saka sisimula pa lang tayo. Wala pa tayong energy. Yan ha. O, diba? Para nakikita nyo. O, diba? Yan o. Hinaan natin to. Hindi pa natin to magagamit ata. Ito. Ayan. Send tayo. Mag-send tayo. Ano kaya itong build more? Sige nga. Gawa tayo dito. Ayan. Try natin. Ayan. O, diba? Ang galing. Tada! Ayan. Ayan. Mag-send tayo. Ayun. O, diba? Galing-galing pala. Ganito pala to. Kahapon ko lang guys ito sinisimulan. Kaya level 5 pa lang ako. Hindi po gata. Ayan o. Kulang pa tayo sa energy. Oh. Kulang tayo sa energy.
bisita. Ayan. Tcharam! Ayan, baba nga muna tayo ng bahay. Ako muna magbababa kasi. Okay, baba muna tayo. Ayan, harang pa pala. Sige, ikaw na muna, kas dyan, magbaba ng bahay. Ayan, may harang pa pala ako. Grabe, may harang. May harang pa mo. Ay, naghang pa yung ating cellphone. Bakit ganito? May harang pa. May harang pa yung ating cellphone. Naghahang pa. Ano ba ito? Ayan. Ano gagawin natin dito? Naghang pa. Ayun o. Ay, natutulog yung ating kulang wala na pala tayong kape. Coffee time. Yung ating coffee time. Ayan. Actually, ito pwede na natin itong i-unlock. Kaya lang, may next time na lang. Ayan, yun. O, diba? Kasi 30 na siya, 32 na. Pwede natin i-unlock yan. Ayun o. Kasi meron na. Yeah. Profit coming in 4 minutes. Ayan o. In 4 minutes. Ganun pala to. Ayan. Meron tayong how's everyone here? Ayan, may chat tayo. Dali lang. Paparamdam tayo sa kanila. Ayan, level 5 po lang ako. Ayan, diba? Ganda. Galing ng ating games for today. Wala pa tayo enough. Tingnan muna natin itong sound natin. Ayan. Tsaka na lang tayo mag-sound. Okay, ayan yung ating games for today. Habang tayo ay nag-games, tayo pa rin ay empty na pala ito. Harang pa rin. Ano ba ito? May harang pa rin tayo hanggang ngayon. Harang. Harang pa more. Yung ating mic kasi. Kaya na. Maganda pala ito. Okay. Ayan, nag-suggest sa atin ito yung ating samahan sa YouTube. So, thank you very much, sis. Ayan, wait lang ha. Tayo may magbababa tayo ng bahay. Ayan, teka, pinsan muna. Sige, pinsan ikaw na muna dyan. Meron tayong ito. Pwede natin yan.
ba? Multitask si host. Multitask. Ayusin na natin to. Naglalaro, namimig, ay meron tayong administrative, ayun. Ako ay nabulol na. Administrative building. Ayan. O, diba? Claim reward. Ayan, nagka-reward tayo. Nagkaka-reward din tayo. Wait lang ha. Ano natin ito? Ayan. Okay. Hindi pa tayo wala pang enough yung ating kasi. Hindi ko na i-unlock yan, kasi 33 na yung ating sapphire stone, yung stone natin. Yan. Okay, tayo magro-roleta. Sana 5. Ay! Hindi pa umabot. Hindi pa umabot talaga sana. Hindi pa umabot. Diba? Oh. Wow, adventurer, new tourists. Ayan, meron tayong new tourists. Ayan. O, diba? Meron tayong new tourists. O, diba? Hindi pa kasi tapos yung ating energy. Maganda siya. Maganda siyang laruin. Ayan, nakalimutan ko na magbaba ng bahay. Diba? Nakalimutan ko na magbaba ng bahay tuloy. Ikababa muna tayo ng bahay. Si Kawaray. Ayan, baba natin si Kawaray. Waray na lang. Ayan, Waray. Baba tayo si Waray. Ayan, okay. Ayan. Diba? Ang ganda ng ating tayo po ay naglalaro. Yeah. Sinimulan ko kahapon ang ating paglalaro. Ganda pala. Kaya lang yung quest natin, hindi pa natin nagagawa to. Isa na lang, repair the Phoenix Hotel. Magcha-chapter 3 na tayo sa ating Oops! Natural Party Planner. Hold 100 events. Ayan. Claim reward. Ayan, may reward na tayo. Open. O, diba? Ang dami natin claim reward. Ayan. O, diba? Ayan. Achievement points. Claim rewards. Ayan, meron pa tayo. Ang ganda pala nitong laruin. Ayan. Achievement points. Naka 29 na pala ako. Tapon ko lang guys ito. I started to play this one yesterday. Yeah, well done. Yeah, super meron tayo. Level 6 na. Yahoo! Level 6 na tayo. Oops, ano to? May bago. Repair the abandoned motorboat. Sige, repair natin. Ibinando na. Ayan. O, diba? Nabawasan yung ating kaperahan. Ayan. Teka, yung ating mga coffee. Empty na. Ayan. Diyan tayo kumikita, o diba? Oops, ano to? May events. Ayan. Okay, ayun. Ang galing. Ngayon ko lang to na na-encounter.
Ngayon lang natin na-encounter itong mga to. Kasi nagdagdag tayo. Ito yung dinagdag natin eh. Bungalow. Oh, tapos na to. May sale. Ano to? Magkano to? Hey, buy for hindi enough yung ating ano. Kaya hindi natin mabili. Wait lang ha. Ano ba to? Tingnan natin to ha. Meron tayo dito. Ito. Ice cream truck. Meron na. Ayun. Ay, teka. Meron pa pala tayong ano, no? Meron pala akong... Wait lang ha. Yung ating night boat pala. Meron pala akong i-on. Hindi ko pala na-on ito. Wait lang po ha. At ate tayo po ay mag-ano ng... Okay. Sino ba yun? Ito. On natin siya. Hindi natin napalo si night boat. Teka, baba tayo uli ng bahay. Si Uge. Ayan, baba natin si Uge. Ayan. Uge moon. Okay. Ay, naku, naghang yung cellphone natin. Bakit naghahang? Ito. Hang pa more. Ganun yung ating cellphone. Caterpillar. Naglalaro na si host. Ayan. O, diba? Oo, laro din tayo paminsan-minsan. Ito pala. Fountain of Joy. Sige nga. Gawa natin yung Fountain of Joy na yan. Saan natin ilalagay si Fountain of Joy? Dito na muna natin siya ilalagay. Clean muna natin. Ayan siya. Complete. Okay. Hindi pa maayos yung aking island. Oops. Yan natin yan. Coffee. Coffee. Okay. Meron pa dito. Ano ba to? Ayun na. Okay na. Meron na tayong energy. May cute. Natin to. Meron naman tayong reward. Claim reward. Open. Okay. Claim reward. Diba? Ayan yung ating mga achievements. Paano kaya to? Repair the Phoenix Hotel. Paano natin i-repair? Ayaw naman. Ito yung Phoenix Hotel. How can I? Hindi pa tayo makakausad niyan. Tingnan natin kasi hindi pa siya. Not yet done. Paramihin muna natin yung ating ang tawag dito. Itong ating bato. The stone. Ayan. Ito. Ano tawag dito? Ayan, speed up now. Ayan, yung ating speed.
800. Ito naman, fountain of joy. Meron na tayo. Nagawa na natin. 4,500 ang ating ano. Yun o. Oops. Natin to. Diba? Ano ba to? Hindi ko alam po. Ano kaya ito? Ay! Bye. Ito. Ay! Ito. Hindi ko malink kasi sa aking Facebook. Paano kaya yun? Until now, hindi ko talaga manage sa ano, sa ma-link sa ating 450. Sige nga, try nga natin to. Para mag-level up yung ating ano. Walang music si host. Wait lang natin. Mag-music tayo. Music tayo. Natin ito. Kung pwede. Ayan. Ayan na lang natin. Ayan, naririnig ko na. Yung ating ano. Yung ating music sa ating cellphone. So, naririnig nyo na rin po. Ayan. Ayan muna natin ito. Ay, empty na pala ito. Lagyan na natin. Malapit na ito. Mamaya ayusin natin yung ating island. Saan ba tayo? May bago. May bago nito. Bagal na ba tayo? 6 pa lang naman Fountain of Joy. Meron na tayo. Fountain of Joy. Tapos na pala. Gusto pa yung ating energy. Diba? Para malagdagan yung ating wala yung ating sound. Ay, meron pala. Ayun, nakala ko na wala yung sound natin.
The smile on your face lets me know that you need me. Everything that I say you never leave me. Sino pala ito? You say nothing at all. Try nga natin ito, use. Generous tools pay more with this preference to be building. Unable to use phone. Hindi ko pa subo. Okay. Ayun na natin. Say it first. Yes, claim reward, Yahoo! Collect profit from souvenir store. Yeah, now we can give the locket back. Ito yan natin to. Ayan. Build. Ayan, mag-build daw tayo nito. Dito muna natin siya. Hindi nakasya yung ating i-build. Hindi tayo makapag ano. Alam ko na. Wait lang Ito ka muna. Gawin na. Wait lang Ano nga natin to? Paano kaya ito? Hindi pala na. Hindi pa tayo makapag-build.
Empty na pala. Ta-da-da. Ano to? Hindi ko makapag-join. Kasi hindi kasi kasha. Yan, usap natin ito para natin na dito talaga siya. Baka siya kasi. Ito ko din. 100k. Kailangan 100k. Wait lang. 400. 100k kailangan pa natin bumuo ng 100k para makabili ng kalupaian. Meron tayong fountain of joy. Ito na yung fountain of joy natin. There's a legend that you must take selfie at this fountain. Ayan na. Ayun, nadagdagan yung ating Okay, tayo ay makipag na. Ayan, repair na tayo. Ay. Ito, empty na. Ayan. Ito. Ano to? Any fun event tonight, a legend stands before you. May smile. Ayun, tapos na pala. Build daw tayo dito. Try nga natin. Ito. Mag-build tayo ng power plant ulit. Saan kaya pwede lahat ilagay? Kasi maliit pa yung ating kabahayan. Yan, dito ka muna. Lagay muna natin siya dyan. Ay, hindi pwede pala. Hindi pa kasya. Hindi kasya. Liit pa ng ating kabahayan. Ayan, dito ka muna.
Yan, kasya siya dyan. Dyan na muna. Ay, hindi pala pwede. You don't have enough fund to do this. You need 2,744. Ganun. Hindi pala pwede. Ayun. Ulit yung ating land. Ayan, pwede na pala. Ayan o. Go na tayo sa ating another. Taas, bungalo uli. Punta tayo dito. Yung ating electricity. Build tayo ng electricity uli. Sige nga, try nga natin ito. 6. Speed, ayan, yung ating phonics. Complete. Ayun o. Ayan, go. More power. Ating Okay, try nga natin. Ayan, para mabilis. Ayan, 5 hotels. Ayan, claim reward. Open na. Claim na natin rewards natin. Diba? Ang dami na natin rewards. Ayun, events natin. Empty na pala itong ating Ito pa. Ayan o. Empty na pala. Collect from the pier. Okay. So, hintayin natin siya. Okay. Ito. Natin muna ito. Okay. Ito. Upgrade the pier. And ayun. Upgrade natin. Ay. Tsaka na. Empty na. Empty. Place more decoration on the island to increase the tourism. Try nga natin to. Ayun. Yan. Empty na ba ito? Empty na. Empty. Ayan. Okay, cabin. Saan natin i-repair yung ating cabin? Kamara tayo nito. Magkaroon tayo ng ano yun? Wala. Wala na. Ay, ito pala. Uy.
pupunta dito? Hindi pa siya kailangan natin bumili. We need to buy land. Maliit pa kasi. Maliit lang natin. Tatanggalin na natin to. Wait lang. Kailangan natin tatanggalin. Wala pala tayo energy. So, mamaya-maya na tayo makakapag para matanggal yung mga puno-puno. Kailangan natin mag-buy. Kailangan natin 100k. Meron siya totem of luck. Fortune smiles on the owner of this also. Lots of useful dami na pala natin yun. Ito lang kaya natin ito. Okay. Kailangan natin mag-buy ng land. Ciao Story! Ciao Story! Good afternoon to you! Ayan, si Ciao Story. Ayan, nandiyan pala. Ayan, si Ciao Story. Greet muna natin si Ciao. Ayan. Happy noon time! Happy noon time to you! Thank you very much for your emoji. Thank you very much. Si Charles Story, welcome to my live stream with games. Ayan tayo, si host nag-games na. Ayan. Thank you very, good afternoon to you, Charles Story. Yeah. Welcome to my live stream, Charles Story. Ayan. O diba, busy din ko manood si pinsan ko Hindi na nagbababa ng bahay. Babaha ng bahay, kapatid. Ayun. Ayan. Nag-games na si host ngayon. Ayan. Good afternoon to you to all of you. Ay, teka, magpe-prayer muna tayo at hindi na tayo nakapag-prayer. Prayer muna tayo. Wait lang magpe-pray tayo. Ayun, naghahang na naman na tayo. Okay. Alright. Yeah, mag-prayer muna tayo. 12 o'clock prayer. Di pa tayo nakapag 12 o'clock prayer. Wait lang at naghahangtong natin. Just me worry more about it ganit touch. Okay, patay muna natin music.
done. Done na tayo sa ating prayer. So, let's go to our... Yan. Okay, yan ah. Ayan na. Yung ating ano, ayan. Ano kaya ito? Try nga natin. Select building. Sige nga. To select another building, deselect the current one. Sabi niya, yun o. Okay, ayan o. O, diba? Nadagdagan yung ating ano. Empty na pala to. Empty, empty. Empty. Okay, tapos na tayo dyan. Wala na yung ating music. Ayan o. Oops. Akala ko meron. Akala ko meron tayong. Pala. Ayan yung ating. Go na nga tayo dito. Hindi tayo makaano eh. Wait lang. Iurong nga natin to. Yan na natin to. Ayan, ito pa. Tanggalin natin. Para makaano tayo. Sige nga, try nga natin dito. Ayan, okay. Try natin kung... Ayan pala, dito ka muna. Ayan, dyan ka muna. Clean for, ayan, okay. Dyan muna siya. Lalagay natin siya dyan. Okay. It's amazing how
natin. Magkaroon tayo ng energy. Tapos lalagay natin yung another cabin dyan. Wherever I fall. Light up the dark. Bakit, mahal? Out of mine. Smile on your face, watch me now that you need me. Complete the quest, increase your island's level. Ayan, quest. Tignan natin yung quest natin. Wherever you go. Unique building. Kasi electricity, kailangan natin maglagay. Hindi natin alam kung saan natin pwedeng ilagay. Dito na muna. Ayan, dyan muna siya. Ayan. You don't have enough fund to do this. You need 10,000. Oo nga pala. Ano ba yan? Hindi pa tayo makakapag ano. Diba? Hindi tayo makakapag kasi kulang pa yung ating ano. Kailangan 10,000. Empty na pala to. Somebody will tell me your words. Diba? Nakalimutan na ni host. Kailangan natin ng energy power. Energy power. Ay, empty na pala. Empty na pala i-touch. Ating energy pala, kailangan natin ito. Kulang pa yung ating ano. Kulang pa siya. Hindi tayo makakapag
Okay, ayan. Tayo magro-roleta uli. Oh, ay sayang. Di na lang sana 5 sana. Ay, hindi pa nakaabot. 4 star, 3 star lang. Ulit. Ay, may box of star. Kailangan natin to. Hindi naman tayo makapag kasi kulang tayo ng ayan, yung mga hindi tayo dito. O, diba? Enough? Not enough. Not enough pa. So, ipon-ipon muna tayo. 5, go! You know? 5. Naka 5 din. O, diba? Naka 5 din. Hooray! Ayan. Okay. This the golden ayan, claim rewards. Ayan, may reward tayo. Mag-claim tayo ng mga rewards. Again, Gargoyle attraction again. Electric natin. Saan tayo? Saan natin lalagay ito electric natin? Saan na? Sige, dyan na muna siya. Dito muna. Yan. Oh, diba? Kailangan natin mag-ipon. Ipon. Mag-ipon muna tayo. Lack of money pa tayo. Mag-ipon-ipon muna tayo. I do. Collect. Okay, na-collect natin siya. Alright, James Gipi. Good afternoon to you. Good day. James Gipi. Ayan. Good afternoon. Ay, hindi nagbaba ng bahay siya, no? Child Story. So, pipin natin si James Gipi. James Gipi, good afternoon. Good day to you. Thumbs up. Thank you very much for your thumbs up. Diba? Hindi ko na napapansin na meron palang pumupunta sa ating live chat. O, diba? Ayan.
Ipon, let's make money here. Connect this building to the pair and administrative building with road. Ayan. Kailangan may road. Kailangan connect the administrative building with road. Saan na administrative building natin? Wala pa tayong administrative building kasi not enough pa yung ating ano eh. O, diba? Kailangan maglagay tayo ng ano. Hindi kasha. Wala pa tayo. Saan ka na pupunta? Kung saan na pupunta itong ating roadworks? Asan na? Nawala na. Ayan. Wala na naman siya. Saan na pupunta yung ating roadworks? Saan ba pupunta? Hindi dyan. Dito. Hindi dyan. Kasi saan na pupunta? Naku, mamaya na yan. Saan na pupunta yung ating mouse? Ba't yung mouse ko? Kung saan na pupunta yung mouse ko? O, diba? Mahirap siyang i-ano yung ating roadworks eh. Your coffee, sure. Start the coffee yan sa event 150 times. Claim rewards na tayo.
wala pa rin kasi not enough pa rin. Kahit anong gawin mo dyan. Kasi kulang pa ang iyong money. Yes, not enough money you have already. So let us okay, dito. Maglagay tayo dito. Okay, tapos, hold on. Alright. Not enough money. Okay. Pin natin si Axie Gamers. Axie Gamers, thank you very much. Pin natin si Axie Gamers, our member. Okay. Punta natin to. Saan na yun? Claim reward. Done na pala ako. Na-claim ko na pala itong aking rewards. So, hindi pa tayo makakabili ng land. It's because not enough ang ating money. O, diba? Cute. O, diba? Wait lang. Uy. Saan napupunta yung aking mouse? Saan napupunta yung aking mouse? Yan. O, diba? Yung mouse natin, kung saan napupunta. O, diba? Yan. Tingnan nga natin magkano nga uli yun. Kailangan natin ng plant. Na, ilan nga? 3 more electricity. 3 more electricity. Ilan ba dapat? Ilan ba dapat? Ilan ba dapat yun? Ayun, nawala tuloy yung aking Yun, nasan na? Dito sana siya. Kaya lang, ang problema natin. Oh, diba? Yung energy. Wait for energy refill. Oh, kailangan natin yan. Energy muna. Okay, energy. Out of order. Ay, nako, kailangan natin itong empty na pala ito, 'di ba? Kailangan natin siya talaga ngayon. Ay, meron akong May chat tayo. Ayan. O, 'di ba? Welcome, Jolene.
Si Jolene. Jolene na. Ayan. O, diba? Chat natin. O, diba? May chat tayo. Ay, ano ba yun? Wala tuloy. Busy din si kakapanood, o diba? Naghahang yung ating cellphone. Bakit ganito? Yung mouse ko saan napunta naman na? Ano ba to? Ay! Ano ba yan? Yung mouse ko saan napupunta eh? Ayun na. Hindi ko tuloy makita. O, diba? Hindi pa tayo makakapag-build. Kailangan ng 15. 15. Kailangan natin ng 15. Bumula tayo yan. Hindi pa tayo makakapag to 100k. Tingnan natin to. Tuloy natin. Ito ba? Tuloy natin to. Ba, may sale. Ano tong sale na ito? O, diba? May sale. 11.7. O, diba? Kailangan na natin hindi pa tayo makapag-build. Yes nga natin to. Select building. Sige, select building tayo. Ayan.
Bakit ganito? Ay, late yung isang cellphone ko. Late sa live. Ayan. Try nga natin ito. Ito. Select building. We need to make money here to build something again, and okay, ito pala tapos. Ay, empty na pala tayo. Ito. Empty na rin pala ito. Okay. Yun, yung ating meron ba? Complete. Dito na lang. Got the energy. Energy. Ano kaya ito? A special talisman for the Sandy Cups minigame turns all the cups on the board face up for 2 seconds. Ayan pala yun. Ay, ano ba yun? Hindi ko ata nakita. Kailangan ata yun. Hindi tayo makapag-build. Hindi tayo makapag-build. Kasi hindi nga kasya. Tapos yung energy natin, wala pa. Okay, maya-maya pa tayo makapag-build. Diba? Hindi na tayo nakalis dito. Kailangan natin mag-ipon. Ipon-ipon muna. We're going to make ipon here. Ayan. Ano nga natin to? Usog nga natin ng konti. Yan. Yun. Usog na natin siya. Lagyan natin ng road to. Hindi tayo makakapagana ng road dito. It's because of ayan. Not enough pa tayo para sa ating. Ayan.
empty. Empty, empty, empty. So we need to make money so that we can build another building. Yeah. O, diba? Yeah, energy. Wala na yan eh. Yan yung ating ano. The pier, yung ating pier. Naubusan tayo ng energy. Naubusan tayo ng energy. Energy, energy, energy. Okay, baba muna tayo ng bahay. Let's drop a house. Baba muna tayo ng ating house. Wait lang. Asan na yung ating music? Nawala na yung music natin. Wait lang po tayo mag-music. Music, music, music. Wala na. Hindi ito. Ito pala. Ating music. Sila ka ba? Baba natin sila ka ba? Okay, wait lang. Okay, dokie. La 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 la. La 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 la. Chubidoo-bidoo. Ayan, may 3 energy na tayo. Hindi pa tayo makakapalaga. Alright, ayan. Empty na pala. Madali lang palang laruin ito. O, diba? Madali lang palang laruin. Kailangan lang talaga natin mag-ipon. Kailangan natin connect sa pier. Paano natin ko-connect siya? Kasi nga wala pa tayong road eh. Hindi tayo makapag-ano ng road. Ayan, dito. Ay, ayaw na. Wala na naman ng aking busy din manood si pinsan. Sige, manood ka na lang muna dyan. Ay. Hanggang dun lang yung road na pwede nating you can't build. You can't build road.
Pero kailangan kasi natin itong i-ano. Ayan o. O, diba? Ay, wala tayong music. Bakit parang wala ata tayong music? Kaya. Tanggalin natin to. Kulang pa. Hindi pa tayo makausap. Kasi kulang. Tara! Yung ating electricity. 15. Konti na lang. 15. Kailangan natin ito. Magkaroon yan. Kasi kailangan magkaroon tayo ng 15. 15,000. 15,000. Smile on your face lets me know that you need me. The truth in your eyes saying you wanna leave me. Administrative. Kailangan natin itong i-upgrade. Babawasan na naman tayo. It's okay. Walang problema doon. Kahit mabawasan tayo. Kasi, hindi naman tayo collect natin to. Ayan ah. Empty na naman yung ating. Ay! Wala. Nawala na naman. Ayun. Maltepard, you're lucky. Monocots just don't want to shake those with you. Bad luck. Okay. May bago. Yun. Yeah, si Leopard. Along with their incredible sports king, leopards are also remarkable for their incredible sense of hidden and buried treasure. Yan o. Ito yung ating ano. Okay. Ay, wait lang. Asan na yun? Wala. Ayun. Alright. Collect natin. Okay, chapter 3 na tayo. Claim natin siya. O, diba? Collect. Next chapter na tayo. Chapter 3. Okay, chapter 3. Claim muna natin to. Alright.
Alright. Okie dokie. Ayan na. Okay, completed na tayo. Next chapter. Ayan, next chapter ang ating ano. Dear Diary, I can't forget the strange cable in the depths of the jungle. A famous treasure hunter used to live in it. Maybe he is still there. I need to check it out. He might share his treasures with me. Ayan, ito yung ating gagawin. Play Search the Waves mini games. Buy the territory with a cabin. Play Sunday Cups with Sydney Mayer. Find cups of coffee for treasure hunter. Play a game for lucky boxes. So, ayan ang ating gagawin. Okidoki. Okidoki. Ito muna tayo. Let's get that. Okay, hint. Watch out for hazard if your boat hits one of them, it will sink. Okay, 3, 2, 1. Mini games natin. Go! Ayun. Oops! Ay! Continue. Ay, sige, try natin. Diba? Ayun o. Ay! Ano ba yan? Ay, play again. Sige. Play tayo ulit. 30 seconds. 30 seconds lang. Ay, di natin nakuha yun. Ito, kunin natin. Oops! Ayun o. Oops. Di natin nakuha. Ay, alright. So, out na muna tayo dyan. Failed tayo. Okay, you failed. Hahaha. Nag-failed tayo. Ay, 21 na. Alright. 21 now. 21. Punta muna tayo dito. Puntahan muna natin niya. Diba? Naka-21 na tayo. Okay, wait a minute. Kaping mainit. Again. Play tayo ulit. Play tayo. Ay. Oops, yun, kunin natin yan. Kailangan natin, ay! Ang bilis. I feel really. Kailangan 10. Play ulit tayo. Replenish for 42. Ayan. Need more fuel. Ayan. Kailangan natin na fuel. 4 na pala. Okay, ayan na po sa tayo dito. Play Search the Waves mini game. Ayan. Next natin is buy the territory with a cabin. Next natin. Buy na tayo. Buy. Asa na ba yung babay natin? Ay, hindi pala yan. Masyadong malaki. Ano sabi niya? Buy the territory with the cabin. With the cabin. Ay, hindi pala ito. Collect muna tayo. Collect muna tayo. Ay, kailangan natin itong i-ano. Yeah, we need to... Ay, kulang pa pala. Empty na pala. Collect tayo. Ayun o.
Build tayo. Saan na yun? Yun o. O, diba? Next tayo. Ranking. Aba, got it. 40. Kailangan ng 40. Ayan, kailangan natin ng ano. Ayan, try natin. Ayun, gunin natin. 1, 2, 3. Ay! Ano ba yan? Sa pa nga. Sa pa. 3 lang tayo eh. Ay, nako. Sa pa. Ayun, wala na. Diba? Ayun o. Fail. Play tayo. Play again. Play tayo ulit. Ayan. Ang bilis kasi. Ayun, kunya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oops. Ay! Ganun. Isa pa. Kailan din tayo? 6. Ay, ay, 7. Ay! Isa pa nga. Ayan, wala na tuloy. Out of na tayo. Out of energy na ulit tayo. Play tayo ulit. Play tayo ulit. O, diba? Ay! 2! Ay! Hindi natin. Ayun. Hindi natin. Ups! Ano ba yan? Ang bilis kasi. Sige, maraming muna tayo dyan. Play again. Ay. Ayan. O, diba? You failed. Failed ulit tayo. Claim muna natin to. Claim muna tayo. Ayan. O, diba? Claim. Speedboat. Ayan. Complete na natin to. Ayan. Wait lang mag-connect muna tayo. Collect muna tayo. Collect. Okay, wait lang. Ano na nga natin to? Close muna natin to. Remove muna natin siya. Nagre-remove tayo muna. Okay, hindi na tayo nakapagbaba ng bahay. Baba muna tayo ng bahay. Baba muna tayo. Baba natin si Mr. Bones. Ayan, baba natin si Mr. Bones. Ayan. Mr. Bones, I'm going to drop your house, Mr. Bones. Mr. Bones. Okay, kaya maglaro tayo ng speedboat. Speedboat's coming later. Harga, wait lang ito muna tayo. Ay, teka, claim rep. Okay. Okay, complete. Ay, complete pala yan. Kailangan pala natin. Ikaw natin to. Okay, another gift. Ang daming gift na binibigay sa akin. Just me, Marimar. Ayan. Okay, wait lang natin. Ay, naubusan tayo ng energy kasi. So, let's
Wait lang. Dito. Not yet. What's this? I don't know what's this. Alright, wait lang. Go. Alright. Ano to? Okay. Claim reward. Claim reward. Reward tayo. Ayan. Ay! Wait lang. Ano nga uli yung reward? Ito pala ang reward niya. Okay. Oops, what's this? Royal Navy Museum. So, upgrade tayo. Nakating ano pala. Mag-upgrade pala tayo. Wait lang, upgrade natin to. Complete. Ayun wait lang, magano tayo dito. Collect muna tayo. Empty na pala to. Collect. Okay, ito pala. Wala pala tayong ano. Diyos me, 4,000. Mababawasan na naman tayo. It's okay. Ayan. Okay, empty na pala to. Empty. Jam na jam. Ayan ba to? Mali ang napindot ko. Ay! Wait lang. Ano ba uli yun? Itong task natin. Legend. Ayan. Any event achievement. Go tayo. Ayun Okay. Talk to 15 kind-hearted tourists. Okay, mga tourists natin. Wait. Mali. Ay, sige na nga. Natin to. Wait na muna natin siya. Collect muna tayo. Collect. Ay, meron pa pala ito. Meron pala ito. Collect na pala natin to. Collect pala. Okay. Alright. Empty na pala ito. Okay. Ayan na ba. Alright. Completed na pala ito. Complete na pala. Go natin. Achievement. Completed na pala. Yung iba dyan. Collect muna tayo. Collect again. Ay, hindi pala ito. Mali. Buy the territory with a caveman. Place on the cups with Sydney Mayor. Buy the territory.
Kahit ibay natin yan, kung wala naman tayo enough money, right? What's this? Ay! Mali. Hindi ko talaga siya paano sa king Oops! Yung ating ito pa pala. Kailangan natin itong empty. Ito nga tayo. Okay. Meron pa. Ito tayo. Let's go. Tingnan nga na. Ayun. Tingnan nga natin. Tan. Speedboat again. Mag-speedboat tayo. Ang bilis. Ang bilis-bilis kasi niya. Ayun Oops. Muntikan na. Isa pa. Ay, naka-8 tayo. 8. Dalawa na lang. Ay, yan ba yan? Okay. 10 uli. Okay, wait lang. Wala na naman tayo. Hindi pa tayo at least nagka-8 tayo kanina. Ang bilis kasi. Bilis kasi niya. Wait lang. Empty na pala ako dito. Empty na pala. Empty na tayo. 7,000. Ay, Diyos mo yung tsaka na. Try nga natin to. Hindi pa natin maayos ang ating island. Kasi kulang pa tayo ng wala na, empty na pala ito. Ito din, empty rin. Empty. Wala na tayong RIG. Hindi, itong violet. Wala na tayong violet. So, hindi natin yan wala tayong music. Kasi na yung music ko. Ay, tanggalin muna natin to si water cordis. Empty na pala. Oops. Mabas na naman siya. Oops, done. I touch. Ayan. Baba nga muna tayo. Teka lang Empty na kasi yung ating Ay. Empty na. Hindi na ako Ayun, to start the event, you need 7. Ayan, I need 7 pala. I need 7 pala. Use natin to. Ayan, select. Okay, select tayo. Ayan. Diba?
Okay. Ayun, o diba? Okay, hindi pa tayo nakakaano dito ah. Mhm. Punta tayo dito. Let's take a look. Oh, hindi pa tayo makaano. Kasi kulang pa tayo. Yeah, ano to? Race into the sunset. Ano kaya ito? Kasi may oras. May oras siya, oh. Kasi may oras, may time. Ay, kaya pala yung aking ano ay, hindi pala. Meron na pa. Ayan. Ayun. Success! Yeah, at least nag-success na siya. Okay, ipon tayo. Para tayo ay mayroon tayong empty na pala. Empty na pala this one. Empty, empty, empty. Alright. Empty again. Ayan. Ayan. Okay. Kulang pa tayo na tawag dito. Ayan. O, diba? Tsaka na yan. Ito to. Try nga natin to. Draft paper. Ha ha ha. 50 ito. Try nga. Ito, ano naman to? Ayan. Tingnan natin kung ano yan. Ayan. Okay, gift. Another gift. Another gift. Ayan. Wala. Kulang tayo sa energy. Energy. Empty na pala ito. Kailangan natin ng ano. Sana natutulog siya. Sana natutulog. Try nga natin speedboat uli. Try natin. Ay, wala pa. Hindi pa tapos. Kasi, ayan, may oras siya. Yung fuel, and then 22 hours pa. Daily bonus natin. Daily bonus, 22 hours and 35 minutes. Ayan, collect muna tayo ulit dito. Ayan. Ito muna tayo. Si Lucky Leopard. Collect muna natin. Touch. Ayan Gift. Naubusan na. May gift pala ako. Try natin to. Okay, 19,992. Use the one. Okay. Okay, select tayo. Ay, mali. Mali na naman yung akin ano. Collect ulit. Collect tayo.
Ayan, nadagdagan na yung ating ano. Naomi, it would be incredibly unpleasant if one of our guests, let's upgrade the pier now. Complete. Souvenir store. Tingnan nga natin. Kasi nga, kailangan natin to. 15,000. Pwede na, pwede na, pwede na. Pwede na. Oh, pwede nga. Kaya lang, wala naman tayong allergy. So, hintayin natin magkaroon ng energy again. O, diba? Energy, energy, energy. Bago tayo makapagawa na, connect muna tayo ng kamanihan dyan. Ay, empty na pala. O, collect tayo. Sige, gamitin na natin to. Yan. Okay, next tayo. Empty na. Kaya hindi tayo makapag-ipon kasi empty na siya. Alright. Oops. Collect again ng kamanihan. Ayan o. O, diba? Try nga natin to. Yun. O, di nawala uli yung energy natin. O, diba? Diba la? It's okay. No worries. No worries. It's because we're not getting we're not make a hurry here. So it's okay. Let's take a look our chat here. Alright, here we go. Broke the Union 63. Has left us making the Union 5 poorer so long, sabi ni Angry Koala. Alright. Wait lang. Ano ba ito? Tingnan natin ito. Ay, mali pala. Ito. Close natin yan. Collect again. Mag-collect. Wait lang. Ay! Mali. Ayan. Na-bypass ko siya. Na-bypass natin. Talk to kind-hearted. Ayan o. Tapos na tayo dyan. Dito na tayo. Alright. Okay. Talk again. 15. Oh, wala na tayo, energy. Magkano ulit tayo na energy? Energy. Wait a minute. Asan na yung ating chat live dito? Live chat natin. Diba? Hindi tayo nakapag-ano na. Pagbaba nga ako ng bahay for you guys. Ayan. Baba natin si New Tech. Si Phil-Am na lang. Phil-Am. Ayan. Baba natin si Phil-Am. Phil-Am muna. Baba natin si Phil-Am. O, diba? Saan na yung si pinsan ko? Ayan. Nakatulog na ata si pinsan.
Nakatulog na siya. Mhm. Ay, ano ba to? Mali. Ayan. Very busy ang mga tao ngayon, busy-busyhan. Okay, asa na tayo? Laro na tayo dito. Try nga natin to. Kung makaanon tayo. Ay, di pa pala. Alright, wala pa. Hindi pa tayo makaano. To any event achievement. Isa na lang kailangan ko. Ay, wait lang. Another. Ay, wait lang. Ano ba yan? Okay, wait lang po Tayo ay ayun. Collect muna tayo dito. May bago. Hey, you answer the word. Paul and ayan. What have you done again? Lucky is trouble and he need help. Ano nangyari kay Lucky ko? She is in a trouble. Completing this quest bring you one step closer on the project. Anong ginawa ni Leopard? Nawala na si Leopard. He's in a trouble now. Ay, mali na. Okay, wait lang Nawala na. Select muna tayo. My Leopard is now in a trouble. Can get out untouchable cut from the clingets and grills. So, Lucky is too far away from by the territory. Kailangan natin iba ito. Okay, how much is this now? But how much is this? Wala naman nakalagay kung magkano. Kailangan natin ibay. Kailangan natin ibay yun. Click muna natin to. Empty na pala ito. Empty na pala yung aking mga coffee. Okay, complete. Claim natin yung ating awards. Complete na yung awards natin. Reward pala, reward. Ayan, rewards. Kailangan natin bilhin ito. How much is this? Wait lang.
Ito na naman siya. Ayun. Kailangan natin yan. Ito pa. Ay! Ingat ko. Ang sakit sa kamay. Save lucky. 50. 15. Tapos na tayo dito. Ito na lang. Ito pala. Diba? Buy for 227. Diba? Hindi natin masisave kasi kailangan natin siya. Ayun. Okay. Ayan. Cabin in the wood. Alright. Next natin. Diba? Next. Ayan na siya. Thank you for agreeing to coordinate. Sabi niya na. Naimi. Okay. Okay, next natin, hire Harrison Hero. Well, ayan, yan ang kailangan natin. 3 nito, 1 nito. Ayan. Okay, punta tayo dito sa kanya. Souvenir again. Kailangan natin ng G15 na. Teka, wait lang. Lagyan natin. Okay, windmill. Ayaw. Kasi isa pa lang. Wait na lang natin to, guys. Alright, wait natin na magkaroon ng energy. Yan. 25 seconds lang naman. Na tayo. Ayan, try nga natin kung okay na, pwede na. Claim for 2, ayan. Alright, done. Alright, okay. So, hintayin lang natin siya ayan. Diba? Nabawasan tayo. All expert like events hold 3 poetry reading to a bungalow to attract 1. Okay, yan ang ating task. Alright. Claim natin ulit ito. Achievements natin. Another achievement. Complete na. Claim reward. Ito pala reward na sa atin. Ayan, di naririnig yung ating sound. Kaya pala, hindi ko narinig. Alright, done.
Bakit bumalik din? Select building. Sige nga, ito na lang. Ay, mali. Ito, tulog na. Wala, empty na pala. Empty na pala. Empty na kasi. Kaya yan. Collect natin to. Empty na pala. Empty. Marinig ko naman yung sound natin. Wala yung sound natin. Ayun o. Empty na pala ito. So, magla-level 7 na tayo. Lapit na rin pala tayo mag-level 7. Balik tayo dito. 75. Sige nga. Tingnan na natin yan. Butas pa. Ay, nako. All experts like elite old three poetry readings at bungalow to track 1. Bungalow. Punta tayo sa bungalow natin. Ayan. Ay, hindi pa pala. So, may oras din kasi, kaya hindi tayo makapagana. May oras din siya. Nakadalawa na tayo. Souvenir store. Sige, tingnan natin na kung ano pa tayo dito. Try natin. Wala pa pala. Hindi pa tayo makaano. Tingnan natin speedboat. Alright! Ayan na. One, 2, 3. Ay, hindi natin nakuha yung isa. Ay! Ano ba yan? Isa pa. At least nakalima tayo. Another game. Oops! Muntikan na, malagpasan. Oops. Ayun, nice! Reward. Great. Okay. Isa pa nga.
Wala na. Another time uli. Ayan o, may oras kasi talaga. Alright, may sale. Empty. Okay. Ito na lang. Ayun. Ang bilis kasi. Mabilis siya. Dito tayo. Empty na pala itong ating ano. Empty na. Empty na. Ayos nga natin to. Right. Ay, teka lang, si Leopard pala. Tingnan natin, check natin. Nakadalawa na ako. Okay, play Sandy Cups with Sydney Mayer. 5 naman, 5 ang kailangan natin. Useful contact. Talk to 15. Claim reward tayo. Yung ating reward. Wait pa natin yan. Ito. What's ano to? Okay, go. Next, claim natin yung reward. Alright. Dito naman tayo. Every stage you complete brings you closer to the events. Ayan. Alright. Empty. Empty na pala ito. Okay. Ito na. Ayan, Larissa Vlog, good afternoon to you. Ayan. Larissa Vlog, good afternoon to you. Magandang hapon sa'yo, Larissa Vlog. Okay, si Larissa Vlog, thank you very much for your emoji. And thank you, Alexi Gamers. Ay, siya po ay nagbababa ng bahay. Wait lang, ito pa. So, mag-11:07 na tayo. Natutulog pala yung aking bungalow. Empty na pala yung aking bungalow. Tsaka yung ating, ito. Yung ating cabin, empty coffee na kasi. So, mamaya pa yan magkakaroon. Hindi nyo pala naririnig yung aking music dito, no? Ayan.
Empty na naman yung ating ano. 4 minutes pa kasi. 4 minutes. Nahulog na yung ating ano, mic. Color key! Color key! Kulit muna tayo. Empty na pala tong ating ano. Empty na. O, diba? O, diba? Natutulog na ang ating ano. O, diba? Collect from the pier. Okay. Dito tayo sa pier. Kulang kasi tayo ng ano eh. Funds. Kaya hindi tayo makapag ano. It's okay. We're not getting hurry here. It's okay, it's okay. Gamitin nga natin to. Oh, dito tayo. Ito na lang. Ayan. Natutulog, empty kasi. Ayun, o diba? O, di tayo makapag-buy. O, diba yan? May oras din kasi siya. Kaya yun, di natin mano. Kailangan natin nito. Select building. So, yan. Dito tayo. Sweet life. 3 jam. Ayan. Claim reward. Claim reward tayo ulit. So, gamit pa tayo ng isa. O, dito tayo. Ay, mali. Wait lang. Ay, hindi pala nakukuha siya. Okay, dyan na lang. Kulang pa tayo ng isang bato. Mag-collect muna tayo.
What's this? What's this? Ay, dito tayo ulit. Use natin to. Select building again. Sige, dito tayo. Select building. Yun. Wala pa pala. Alright. Tapos na. Yung ating ay. 10K. 90. Ano ba yan? Sige, ito na natin. Ito na lang. O, diba? Balik na naman to sa dati, ha? Ayan, may tinuturo siya. Ano kaya yung tinuturo niya? So, let's go. Puntaan natin siya. Wait a minute. Copy my minute. Excuse me. Excuse me, people. Excuse me to all of you and everyone. Ayan, nagbahing si host. Pinahing naman si host. Ayan. Souvenir. Hindi tayo makakapag ng souvenir. Hindi natin maayos pa yung ating Maya na yan. Next time. Kawawa naman si leopard natin, no? 6 pa yung kailangan ko. Collect muna tayo. Ito. Sige, let's do this. Kailangan makasampu tayo. Oops. Ay, sayang yun. Oops. Ano ba yan? Ang bilis. Ang bilis kasi. Ayan. Di natin maano siya. At least naka-fail na naman tayo. Ayan. Okay. Ay, mali. Yung ating pair. Wait up, upgrade to complete to speed it up. Ayan. Kailangan natin siyang i-wait. Ilang minutes na ba? 17 minutes. 17 minutes pa. Claim reward. Easy money. Claim the reward chest. Alright. Claim natin siya. Diba? Nakapag-claim na tayo uli. Kawawa naman sila yun na part. 6 pa kailangan ko. Hindi tayo makapag-connect dito sa sa Facebook. Kapon ko pa ito inaano kasi. Alright.
Level 7. Level 7 na tayo. Click natin siya. Okay, yet kasi hindi pa tayo makapag ano. Okay, wait lang. Isa pa nga. Ito pa. Ay, upgrade mo. Nga pala, kailangan pala natin i-upgrade. Claim muna tayo dito. Yan. Mag-claim muna tayo. Kawawa naman si Leopard. Hindi tayo makaalis. Hindi ako makaalis kasi hindi ko pa siya na ano talaga. Dami nating task. Diba? Daming task. Ayan, naka-12 na tayo dito. Try nga natin to. Speedboat natin kung pwede na. Ayan, meron na. Ay, nako. Isa pa. At least nakaapat tayo. Ay! Ano ba yan? Ano pa tayo, oh. Play again. Sige, mag-play tayo ulit. Muntikan pa, oh. Hindi ko ma-perfect talaga to. Nakalima na tayo. Duduling ako. Oops. Nice. Great. O, diba? Ba't nawala yung aking ano? Ayun. Ay, Diyos me, yung Marimar. O, diba? Ah, may bago. What's that strange island near the pie? I've lived here my whole life, but it's the first time I've seen it.
Alright. Ha ha ha. You're hilarious, man. Oh, well, better check it out. Alright, complete. Look, I think something happened to the island. We're awoken a sea monster. Aha, my sea monster. Oh, new, may bago tayo. Is this a giant sea turtle? Calm down, Mana, I figured it out. This is Turtle Water, the legendary turtle island. It even looks like a turtle. Alright. Ay, play natin. Sige, play tayo dyan. Paano kaya pag-play nito? O, diba? Level 18. Alright. I knew it. Alright. 18 dapat ang kailangan natin dyan. So, let's play. Alright. So, ito pa lang. Okay, parang Candy Crush. Level complete. Alright. Nice game. Hooray. Alright. So, let's go. Tapos na tayo. Okay, so let's play again. Another one. So, ito ang ating na-goal. Alright. This one. Okay. Wait lang. Yan. Sige. May tinuturo siya eh. Sige. Alright. Ay. Click the mine twice. Alright. That's it. Alright. Okay. Ganda pala nitong game na itech. O, diba? Alright. Nice game. O, para lang din tayo nag-iipon din pala dito. Ayan. Level 3. Level 3 na tayo. O, yan ang goal naman natin. 24. You only have a limited number of moves. Alright. Limited. Okay, limited ang ating alright, wait lang. This one. Ay, hindi pala. Okay, this one na lang. Okay, limited moves. Booster explosions have charged the rainbow lightning. It can remove all radiant operations straight from the lightning. Alright. Wait lang. Let me see the word. Arman Tamparong. Arman Tamparong. Good afternoon to you. Pagguhit. Ayan, sige. Guguhitan natin siya. Alright, sabi ni... Good afternoon to you, Arman. Ayan, pagguhit daw, sabi ni Arman. Okie. So, I'm going to give you banana. Yeah. I'm going to give you banana. Banana. Let's give first a banana. Alright, puntahan muna natin si Arman, ha? Puntahan muna natin si Arman sa... Armans? Okay. Alright, habang tayo ay namimigay ng banana. Ayan, tayo ay pupunta kay Arman. Ay, Arman, wait a minute Let me see kung ikaw ay aking... Okay, guguhitan natin si Arman. Wait lang po At bigyan natin ng banana si Arman. Okay, wait lang. Ay, asan yung aking... Okay, just wait a minute, Arman. Okay. Okay, ito pala. Okay, bigyan muna natin ng banana. Guguhitan muna natin si Arman.
Arman coming to your venue na. Let me see. Okay, wait lang tayo habang tayo ay namimigay ng banana. Okay, bigyan natin ng banana si guguhitan natin si Arman. Alright, okay. Alright. Ayan. Arman, Tamparong. Ayan, pipin kita at tayo ay mamimigay ng banana. Ayan, pag-guhit daw. Okidoki. Ayan. Punta natin si Arman at tayo guguhitan natin yan si Arman. Arman, thank you very much for your thumbs up. Maraming salamat sa iyong pa-thumbs up. At dahil ikaw ay nag-thumbs up, tayo ay guguhit sa iyong kabahayan. Alright. Just wait a minute. Kaping mainit. Another banana for you. Yeah, busy na si nanonood kasi si pag ganito, mahilig kasi mag-games din yung ating pinsan, kaya ayan. Busy na rin siya. Or else, baka gumagawa ng mga gawain yung ating pinsan, kaya alright. Okay, ayan. Another banana for you, Arman Tamparong. Maraming salamat sa iyong pa-thumbs up dyan. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. When you say nothing at all. Ay, mali. Guhitan natin si Arman. Bago tayo maglaro ulit. Guguhitan lang muna natin si Arman. You go right up to the top. When you say nothing at all. Okay, wait lang po. The smile on your face lets me know that you need me. Ay! Drifting on.
kapatid na Arman. Alright, okie-dokie. Wait lang po. Another banana. Puhitan pa natin siya. Si Arman. Habang tayo ay, ayan. 9 na lang pala. Alright. Ito pala kailangan natin. Till the end. Don't you worry. Claim reward na tayo. Alright, that's me. Ako si Mouse Away. Ayan po ako. Number 7. And then, yun pala yung akin na. Tingnan natin ito si ano, yung Hall of Fame natin. Sino kaya itong Hall of Fame natin? Ay, ang dami pala. Diba? February 18. Oh, si Choose, Flip, and Chash Channel. Okay, ranking ko. Saan ako? 37. Okay, si Miles Away. Ako po yan, Miles Away. Okay, ganun din sa ating Discord. Ang pangalan ko po sa Discord natin ay Miles Away. Okay, level. Next level tayo. Ay, ang ganda palang laruin ito. Parang Candy Crush lang din. Wait lang ha, another banana for you. Buhitan pa natin si ano, Armand. So in love with you. Ayun, nakalimutan ko na. Wait lang ha, isa pang banana para sa'yo, kaibigan. Kasi tinatapos lang natin saglit ang harang. Kaya ayun. Medyo matagal tayo magbigay ng ano ngayon ha. Banana. Okay. So another banana. Meron pa kaya ako may dikit sa'yo, kapatid. Wait lang ha. Oh, 19 na lang pala. Ay, 9 moves na lang. Wait lang. Yan tayo, ano. 9 moves. Ito, bigyan pa natin ng ano. Ng banana si ano, si Arman.
snooze. O, diba? O, diba? Ay, wala. Fail tayo dito. Ah! Kala ko fail. Kala ko fail. I thought I Alright, another level tayo. Up next, banana pa rin tayo. Banana pa rin. Let's give another banana for Arman. Bigyan pa natin ng banana si Arman. Wait a minute, Arman. Alright, another banana for you pa rin, Kuya Arman. Ayan. Alright, ay tapos na pala ako. Tapos na pala yung next level ko. Awesome! Alright, dito na pala ako. Let's play again another banana pa rin. Let's give up banana. Guhitan muna natin ito. Si Kuya Arman. Bigyan ulit natin ng banana. Si Kuya Arman. Bago tayo maglaro, wait lang medyo matagal kasi yung ating cellphone ay masyado ng luma, and at the same time kagagawa uli, di lalo siyang na overuse na kasi. Okay, wait a minute. Kaping mainit. Banana, guhit. Guhitan natin. Kuya Arman. Wait a minute, ayusin lang tayo.
Ayan, nagtirigin. Fail na tayo dito. Magfi-fail ako dito. Ay! Magfi-fail ako dito. 3 moves na lang. Aha, nakaabot pa. Nakaabot pa ako. Sa pang banana para kay ano, Kuya Arman. Teka, wait a minute ha. Tignan muna natin yung ating ano, kabahayan. Ito. Tapos na pala dito. Oops, 5. Ay, ano ba yan? Sayang. 2 lang. Lang ang aking collect muna nga tayo. Ito pala nakakolect to. Meron ako ano, claim reward. Claim reward tayo. Collect muna. Ay, mali. Muna tayo. Ay, kulang pa pala tayo ngayon. What's this? Alright. Alright na. Wait a minute. Pati mainit. Wala naman sila part natin. Kulang pa kasi ako. Kulang pa tayo. Collect from the pier. Kulang pa tayo dito. 3 minutes. Alright, teka lang. Nagbigyan natin banana pa para kay ano. Bigyan pa natin siya ng banana. Bigyan natin si Kuya Arman pa ng banana.
per minute. Oh, 1 hour. What's this? Alright, so nagpapag-collect na tayo sa pier. Tingnan natin kung makapag-ano na tayo. Ayan, pwede na pala. Okay. Alright. Hold the jam day. Reward of gift. Progress na pala ito. Alright, play tayo ulit dito. Habang tayo ay namimigay pa rin ng banana kay Kuya Arman. Two more. Tools will help you complete the level. Alright. Wait lang, may dadalawin lang tayo sa ating mga kaibigan. Wait lang. Okay, tapos na pala ito. Alright, done banana for you, Kuya Arman. Done banana for Kuya Arman. So, nakaguhit na tayo sa kanya. Kay Kuya Arman, done na tayo. Ay, bakit parang huminto ako dito? There's something wrong. Ano nangyari? What's going on? Okay, just wait a minute.
na-stuck ako dito? Why is it? Ba't na-stuck ako dito? Alright. Ayun pala. Ganun pala. Ganun pala. O, diba? What's going on? I said, hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, I said, hey. What's going on? 28 moves lang. 28 moves lang kailangan natin dito. Makuha-kuya ka natin to. Baka ma-feel tayo dito ah. I said, hey, just wanna. Ay, mali. Ay, hindi pala pwede ng ganun. Nineteen moves lang tayo. Baka tayo ay mana. Parang feeling ko. Ayun. Para ano ko dito. Ito pa. Para mag-feel ata ako dito ah. Ten moves na lang. Ito na lang, ito na lang, ito na lang, ito na lang. Alright, level complete. Level complete na tayo. Hey, Mambo.
Okidoki. Meron tayong message. See request. See quest. Ayan, may sequel. Look at that. New union quests are available. May nag-quest. Mini hotel. Hindi pa pala. Kailangan pala nating ano. Okay, Lele. Kailangan pa natin siyang complete pala. Ayan. Minsan tamad talaga ako magganito. Ay, meron pa pala dito. Play tayo ulit. Seventeen moves lang. Matatalo ata tayo dito. I'm gonna lose this game, I think. I'm gonna make mali. Wrong moves. Seahorse. Meron pala ito. Atin na lang. Mali. Dapat pala. Mali pala. Isa na lang. Alright. Finish. Oh my love. Oh my love. Let's go back to our home. And make collect. Mag-collect tayo. Alright, so wait a minute. Empty na pala yung ating mga ano. My love. Boom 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 dun dun dun. Make the most of it. You have the chance to get a whole lot more resources for the standard price. Surely it is. Go, Kaya. Go. What's this?
kasi tayo dito eh. So let's play again. Be together. Just wait a minute. Kaping mainit. Larissa vlog thumbs up sabi niya. Ayan. Larissa, ayan. Meron ka ng jacket. Thank you very much, Larissa. Ngayon ko lang nakita. Asan na kaya ang bahay ni Larissa? Hindi ata nagbababa ng bahay si Larissa. Hindi nga siya nagbababa. Alright, thank you very much for your emoji. At tayo magbababa ng bahay. Moves lang, 20 moves. Mali pala yung aking moves. Ay, mali. The morning, sha-la-la-la-la, the evening. Ay, mali. Mali na naman si host. Mali na naman ang moves ko. Wrong moves. Ay, 5 moves na lang ha. 5 na lang at ako'y matatalo na detach. Ayun, buti na lang lumabas ka. Alright, so done. Naglabas muna tayo sa ating kabahayan. Dalawin natin yung ating bahay. Ang dami na naman. Okay, mag-collect muna tayo. Collect and select. Collect and select. Okay, great boss. Claim reward. Another reward for me today. Alright.
Okay, repair tayo. Ah, wait lang. Meron pala tayo. Ito pala. Sa pier pala tayo. Aba. Da-da-da-da. By touch. Time lover. To skin. You can't use a hard hat right now. All your buildings are in top condition. Why don't you build, upgrade, and repair a building? Ah! Open pala natin to. Meron naman recursive chest pala. Congratulations, here's what you get. Alright, claim reward. Claim reward again. Skin. Collect natin to. Dun, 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 dun. No building has accumulated profit. Sabi ni Palaka. Ay, Palaka. Di pala, ni ano pala. Yan. Sana yung ating ano. Kawawa naman ito. Hindi pa ako makano nito. Bungalow attract once. One sa bungalow. Bungalow. Ikaw, i-collect muna tayo dito. Ay, meron empty na pala to. Try nga natin to uli. Baka pwede na. Alright. Oops. Ay! Ano ba yan? Naduduling tayo. Ay, ano ba yan? At least, nakasampu tayo. Nakompleto pala natin. Yahoo! Ah, pero fail pa rin. Ano ba yun? Play again. Kasampu na nga ako eh. Ay, shucks. Iwan pa yung isa. Shucks. Oops. Ay. Sana lang. Oh. Great.
Sige, play pa tayo. Ganda pala play to. Oh, tarararara. Ay, di ko nakuha yung isa. Ay, ano ba yan? Fail na naman ako. Ha, ha, ha. Next time uli. Okay, dito muna tayo. Collect muna tayo. Oh, meron akong ano. Claim muna natin rewards. Collect and select muna. Ayan, ayun. Okay, iba yung napindot ko. Hindi pa pala ako nakapaganta. Yeah. Okay, claim reward ulit tayo. Bus na pala yung ating ano. Power. Yung kulay violet siya nito. Yun. Yun yung power natin. Bus na pala. Ba yan? Alright, baba muna tayo. Let's chop another house. Ay, mali. Okay. Tayo po ay na-silanggan. Baba lang natin silanggan. Ayan ho. Gee. Ay, wala na pala tayong ano. Kawawa naman siya. Hindi pa tayo makapag ano.
Hindi pa natin makulit. Kulang tayo. Kulang tayo sa energy. Claim reward muna tayo pala. Oh. May reward pala tayo. Skin. Alright, claim muna tayo sa reward natin. Ay, wala pa naman tayo energy. Ay, meron pa pala dito. Hindi pala natin. Tourists arriving. Collect and select again. Diyan. Bakit? Empty na pala ako. Naka-level 7 na rin. Naka-level 7 na rin. Kailangan talaga ito mapuno. 25 dapat yan. Open natin to. Alright. Ay, nako. Hindi pa pala ito. Dami pa palang aayusin dito. So, dito muna tayo. Hindi. Mag-play tayo ulit dito. Ay! What's this? Kailangan pala na ano to. Tadadadadadad. 16 moves lang oh. Tadadadadad.
Ay, ako, nawawala na. Fail na ako dito. Baka mag-fail ako dito sa laro na to. Ah, 3 moves na lang. Oh my gosh! One move. Sige, one move pala. Ayan, na-level complete pa ako. Buti na lang. Tadada, tadada, tadada. La, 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 la. Mali pa yung ano ko. Oh my gosh! Gosh, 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 gosh. 8 moves na lang. 8 moves na lang tayo. Lah. O diba? Wala talo. Talo tayo dito. I'ma fail this level. On this level, failed ako. Alright. Level 11 na. Play tayo ulit. Okay, labas muna tayo. Ano to? Ay, mali pala. Mali na pipindot natin. Collect muna tayo ng ating ano. Let's make a collect here. Collect and select. Collect and select.
Progress pala ito. Ongoing progress. Tapos na tayo dito. Let's go this one. Ayan, dito na tayo. Empty na yung ating store. Empty na pala. Collect natin ito and then this one. Okay. Kawawa naman si Leopard. Hindi kumano si Leopard, ah. Select building. Ito na lang. Ito na lang. Kulit tayo. Wait lang. Wala na yung sound natin. Wala na pala yung sound natin. Wait a minute. At tayo magsa-sound trip habang tayo ay naglalaro. Wait lang. Play natin. Ay, mali na naman. Ay, mali na naman yung pindot ko. Mali. Open pala to. Ayun lang. Okay, so let's play again. 20 moves. Remember all my life. Not a day pass away. Mukhang mag-fail na naman ako dito. Oh, Mary. Sana lang. Alright. Kala ko mag-fail ako. Level complete. Next level tayo.
Mali. Okay. You could light up the dark. 7 moves. My gosh. Face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Labas muna tayo mga kapatid. Ayan, mamaya na lang uli. Say nothing at all. At tayo mag-collect. Collect tayo uli. Try natin dito uli. Let's go. Gusto ko to, laro na to. Ay! Nalagpasan ko yun ah. Ayun din ay. Nabuntot tayo. Nabuntot. Light up the top. Claim muna natin to, yung ating daily bonus. Face lets me know that you need. Alright, saying you never leave me. No matter what. Empty na pala to, kaya pala. Claim reward again. Claim reward tayo again. Ayan ah. But it's loving and you. Thirteen moves na lang.
Fail tayo dito. I don't want a song with a special girl like me. Love get away from me. To find myself. Collect and select again. Let's collect the money here again. Okay, wait a minute. Tayo po ay, ayan, magkano naman tayo? Empty na pala itech. Tarara, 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 tarara.
building. Here we go. Okay, so building 1, 2, 3, 4, 5. Natin to. Collect. Just waiting, copy my mind. Alright, mag-pray lang po muna tayo. Nakalimutan ko mag-pray kanina. So, let's go. Pray muna tayo mga guys. Okay, good afternoon to you, Green FF Gaming. Subscribe my channel link. I will remove this one. I will remove your message. I will remove your Okay, drop your link. Drop your link. All right. GRN FF Gaming, good afternoon to you. All right. GRN FF Gaming, drop your link now. And I'll give you banana. All right. I will. Okay, banana. Banana coming for you later. Just wait a minute. Alright, and let's pray first.
Okay. We're still here. Okay. We're still here, guys. Okay, we just wait a minute. At tayo ay namimigay ng saging. Banana is coming for you, my friend. GRNFF Gaming. Okay, nag-games na rin. Nag-games din pala siya. No? Okay. Ayan, nag-games pala siya. So, ayan. Okay, may bagong dating ata tayo. Mantamparong pagguhit. Yes, done. Done guhit sa'yo, kapatid. Kanina, Arman. Ipipin ko. Okay, ipipin lagay natin. Okay, dokie. Thank you very much sa inyo mga patusok dyan. Tapusin lang natin si GRN. Si Gaming. GRNFF Gaming also. Ayan, nag-games din siya. Tapusin lang natin siya. Alright. Ay, mali. Ano ba yan? Mali na ito yan. Mali yun. Napindot natin. Ay. I said hey. What's going on? Asan na yung games natin? Ayan, nag-games tayo. Alright, connect tayo. Connect. Just wait a minute, hindi pa tayo tapos kay GRN. Connect or collect? Collect. Alright, punta muna natin si GRN. Wait lang ha, hindi pa tayo tapos. One more banana for you, and then I will pin another, si Arman again. I will
pin Arman again. Alright. Ano kaya itong laro na to? Parang gusto kong laro na to. Bad Boy. Song Free Fire. Free Fire. Ganda rin pala. Okay. Okay, done. Done na tayo kay ano. So, pipin na kita, Arman. Pipin na kita uli, Kuya Arman. Pin natin uli. Pin natin uli si Kuya Arman. Pagguhit, sabi ni Kuya Arman. Get, ayan. Pakiguhitan naman po si Arman. Thank you very much. Okay, wait lang po at tayo ay mag-share lang muna tayo. I said, hey, what's going on? Ay, hindi pala. Ano ba yan? Nag-fail yung aking cellphone. Bakit ganito? Fail? Gali na, gali. I said, hey, just... Okay, next. Ayan, Kuya Arman, ikaw ay nakapin na. Napin na kita, Kuya Arman. Okay. At tayo ay Ayan. Let's play again. Ayan, mag-collect muna tayo. Ang dami na natin kailangan i-collect. Collect. Dami na palang empty na pala itong ating What's going on? Hey. Ayan, done na tayo. Ito muna tayo, star. Okay, progress pa rin ito. Progress. What's going on? I said, hey. Okay, wait lang. Tara, let's go. Dito tayo. Ay, wala pala. Sige, dito na lang. Ay, wala. Hindi pala kaya.
Tapos na pala tayo. Buy the territory with cabin. Tapos na pala. Play Sandy Cups with Sydney Mayer. Saan to? Hindi ko alam to. What's this? Aroma coffee. Maglagay tayo dito. Yan. Ay! Aroma coffee. Hindi tayo makapag-ano pala. Kasi wala pala tayong ano. I said, hey, what's going on? Hey, yeah, yeah. Collect and select. Ayan. Collect and select. Ay, ano ba yan? Ba na pipindot ko? I said, hey, what's going on? Empty na pala ito. Ay. Play muna tayo dito. Ay. Hindi pala tayo makapag-play dito. Meron pala dito ano. Dito pala. Meron pala dito. May oras pala. May oras pala dito. Okay. So let's go to our. May oras pala. Forever. 100k pala ito. Together, boom, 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 boom. Together. Can be received from the kind-hearted tourist. Okay. Souvenir. Wala na tayong space. Hindi tayo makakapag ano pala nito. Kasi wala pala tayong ano, energy. Try nga natin to. Sige nga, let's go. Naduduling ako dito kasi. Nakakaduling. Ang bilis. Mabilis siya. Ay! Ano ba yan?
taas ha. Yan na nga sinasabi ko eh. Fail na naman ako. Ta-da-da! Ayan, nalagpasan ko pero yung isa. Turu, o diba? At least nakadalawa tayo. Fail again. Bilis, nakakadolings. Nakakadolings siya. Collect muna tayo. At kailangan natin mag-maintenance. Ayan, maintenance yung cabin. Ayan. Kailangan natin. Ayun. Ayan. Maintenance. Ayan. Maintenance. Maintenance. Be together. Ito pala. Empty na pala yung ating coffee. Thank you very much sa iyong emoji. Si Maria Cristina Polintang, good afternoon sa iyo. Maria Cristina Polintang, good afternoon po. Ayan. Keep on loving Whitey. Yeah! I enjoy making vlog, games, and etc. etc. Oh, wow. Let's keep love, and much love and positive. O, diba? Ayun, o. 12 more jars pa kailangan ko. 12 more jars of... What kind of jar is this? Together, be together. Hindi pa ako pwede dito. Hindi pa tayo makakapaglaro dito. Wala pa tayong live. Oh, 0 pa yung live na. 2 hours pa. 2 hours. 2 hours before we... How about this one? Start a game that... Okay, wonderful. Chimbang Drive. Tingnan nga natin to. Quest. Tingnan natin yung quest. Currently present on the island. Ay, ganun ba yun? Okay. Mini hotel. Ayan. Reach level 12 and try performing this action again. Kailangan ano muna, level 12 muna tayo. Level 12. Wala pa tayong level 12 kasi. Be together. Collect and select muna tayo. Collect and select. Ayan. Pakipuntahan po si Maria Cristina Polintang. Thank you very much. Maraming salamat. Yan. Empty na yung ating mga dito. Empty na. Be together. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
No one's lived here for ages, according to Ella. Words love dwelling in places like this. Save Lucky from the human by the territory and reached level 12. Ah, level 12. Oy, dalawa pa lang yung aking ano. Paano ba to? Just a little patience and the right character will arrive. Ah, ganun ba yun? Alright. Okay, how about this one? Connect this building. Ano ba yun? Nasaan na yun? Wala tuloy. Completing the quest brings you a step closer to the end of the project. Ayan, pwede yan. Yun! Be together. Ay, ayaw. Talagang dito siya. Connect this building to the prayer. Oo. Pero paano natin kukolect to? Kukonect natin. Wait lang ah. Connect natin to. Sige, connect natin siya. Be together, bo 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 bo. Ayaw, teka nga. Be together. Bo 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 bo. Together, live forever. Ay, hindi siya kasya. Teka nga. Ay, mali. Lagyan natin ito. I-demolish. Ay, mali. Demolish pala, demolish. Demolish. Yan. Okay, para mausog natin to. Usog natin to. Here. Ayan. Alright. Tingnan nga natin kung ito ay ayun. Ayun oh. Ay, bakit ayaw? Okay, wait lang ah. Ay, wait lang. Empty na pala ito. Puro empty na pala. Ay, wait. Kailangan natin mag-ano dyan. Bakit kaya? Ito, ano na rin natin, maintenance natin siya. Collect muna tayo.
ko pa na ano to. Together forever. Ayan, pwede na ata dito. Hindi pa pwede. Together, we'll be together. Bakit kaya ayaw nito? Be together. Dalhin nga natin dito yan to. Ito ka muna. Hindi kasya. Hindi siya kasya. Bakit kaya ayaw? Tanggalin niya muna natin to. Click na tayo. More gold. Claim reward. Alright. Be together. Be together. Be together forever. Boom, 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 boom.
Ay, ayaw talaga niya. O dito na lang siya. Ay, tanggalin natin to. Ay, wala pa tayong energy. So, mag-collect muna tayo. Ano pang energy? Together, boom, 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 boom. Na, na. Be together, be forever. Collect muna, collect and collect, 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 collect. Level 7 na tayo. Be together. Ayan na to. MP na pala. Boom, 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 boom. O, diba? Maliit pa kasi yung ating yun. Kaya hindi pa tayo nakakapagano dyan. Connect muna tayo. Collect. Collect ulit. Be together, boom, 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 boom. Aroma Coffee House. Hindi tayo nakapagano. Hindi kasha. Ito. Ayun, kasha siya. Ayun. Kaya lang, hindi tayo nakawala pang ano. Hintayin natin mag-2 yan. 2. At abang tayo ay nagbaba muna tayo ng bahay. Be together in love. Maria Cristina Paling. Be forever. Kailangan mag-2 yan. Forever. Souvenir store. Collect muna tayo. Collect ulit. Collect. Be together. Tingnan nga natin kung pwede na ulit. Alright. Ayan. Maduduling na naman si host. Go, go, go. Ayan na. Ay.
O, di ba? Nakalagpasan ko. Ay, nalagpasan ko. Sayang. Ay! Naka-anim tayo. Isa pa nga. Tingnan nga natin kung pwede uli. Ayaw talaga. Ta-da-da. Let's go. Wala pa. 1 hour pa. 1 hour, 1 hour. Be together. Kailangan natin i-maintain to. Maintain natin siya. Ayun. Pwede na kaya ito. Dalawa na kasi eh. Pero ito na lang. Yun na natin. Kailangan natin ito yan. Wait pa. Wait for energy refill or clear territory for Krista. Available energy 2 out of 8. Alright. Hindi pa pala. Be together. Boom, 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 boom. Be together. Ano kaya to? Demolish. Demolish pala to. Be together, be forever. Ay, empty na pala yung ating events. Boom, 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 boom. Be together, be forever. Be forever. Hindi pala nakasaksak yung ating laptop. Palobat na pala. Be together, be forever. Boom, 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 boom. Tingnan natin. Hindi pa rin pwede. Kailangan 8. Okay na to kanina. Be forever. Alright. Collect muna tayo. Collect. Empty.
10 na yung ating events. Ayan. Be forever. Boom, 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 boom. Be together. Boom, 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 boom. Together. Be forever. Ito na lang kaya. Ito na muna tayo. 8 pa. Kailangan mag-8 siya. Ay, bago. Be forever. Request. Withdraw. Pwede na yun. Hindi pwede dito. Talagang dito lang talaga siya. Dapat pa. Kailangan natin. Hindi tayo makapaglaro Gcash. Yan our time. Hindi tayo makapaglaro dyan. How about this one? Let's take a look at this one. Kumpade, ayan, di pa. You need more fuel. Wait for a fuel refill. Ayan. Ayan, di pa pwede. Alright, hindi pa pwede. Together, be forever. Ayan o, aroma coffee. Kailangan natin maglagay ng aroma coffee dito. Dito na lang natin ilalagay mamaya. Ayan. Be forever. Be forever. Be forever. Ay, ito pala ito. Empty na pala ito. Empty na pala. Hindi ko talaga makonect sa Facebook itich. Paano kaya makonect ito sa Facebook?
Be together, be forever. Ayan, okay na mahal. Ay, ako. Ha? Ano oras na ba? 5 pa lang mahal eh. Kain na daw kami ng aking mga asawa. Agay. Wait lang eh. Ano kaya to i-link? Try nga natin. Ay, hindi pa pwede. 5 pa lang kasi. Tingnan natin yung ibang quest. Collect your reward. Hindi pa. Tingnan natin. Wala pa. 30 minutes pa. Sometimes. Dun, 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 la, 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 dun, dun. Windmill ulit. Tsaka na yan. Aroma coffee. Kailangan natin ng aroma coffee. Hindi kasya. Dito pwede. Mamaya na natin niya ilagay. Tingnan nga natin to. Find me. Ayun pala ako. 7. Okay. Collect and select. Collect pala. Ano kaya to? We dug out the chest and left it where it because we didn't have key multipliers. The ordinary song.
100k. Kailangan natin ng 100k. Tarararata. Sana lang. Ano na natin itong natin dito. Yung ating bungalow. $70k pala. Natutulog na pala itong mga to. Empty na pala yung ating mga event. Empty na pala yung mga slots na tulog na ba? Ay, mali. Ano ba yan? At least may 12 na. Tingnan nga natin. Ayan. Favorite color. Picture of can be received from the kind-hearted retailerist. Ayan, may 8 na. So, let's go. Tingnan na natin kung pwede na to. Alright. Ayun o. Empty. Ayun o. Pwede na. Tapos dito tayo. Aroma coffee. Punta tayo sa aroma coffee. Maglagay tayo ng aroma coffee. Ayun o. Aroma coffee dito tayo. Ay, hindi pa pala. Pwede. 4 pala. Kailangan ng 4. Energy. So, okay. Hindi pwede. Hindi pa pwede. Wala pa. Kailangan din ng 4 na energy. So, let's go. Hintayin natin. Tanggalin natin to. Let's wait to have an energy again. Ay, ano to? Ay, hindi pa pala natin na. Ay. Maglagay nga tayo dito ng road. Dito ka. Yan. Okay. Tingnan nga natin yun. Kung kakasya, tingnan natin. Kasya kaya ito dito? Kailangan natin magano. Teka nga. Lipat natin to.
konti dito. Ito din. Tabi natin ito. Ay, hindi pala. Isa pala. Kailangan apat. Kailangan apat na energy. Two minutes pa. Try nga natin ulit ito. Ayan, pwede na uli. Bilis kasi mag-drive. Yung speedboat natin. Speedboat nga, diba? Speedboat. Speedboat. Kulik-kulik muna tayo. O, diba? Ipon-ipon pag may time. Yan, o. Ay, ano to? Ay pala yan. Ay, wala na pala. Tutulog na pala itong mga ano natin. Empty na pala to. Okay. Aroma coffee. Kailangan natin na aroma coffee maglagay. Kulang pa. Kailangan ng anim. May 9 na. Lapit na.
makapaglapag si Insan. So ako talaga maglalapag na lang. Ayan. Dahil ang ating pinsan ay busy. Mahal? Mahal? Mahal! Dun, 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 dun. Tutulog na pala to. Ay, kulang na tayo. Kailangan ng ating prayer ay empty na siya. 13 minutes pa. Hindi ako makano dito. Empty. Kailangan na niya. Perfect. Tingnan natin kung tayo hindi pa rin. 1 hour pa. Tagal pa nito. 1 hour pa. Level 8, ayan. These were buildings bought during event given to you by friends or removed from the map or kept.
kaya ito? Hindi kasi natin maano sa Facebook ang ating games. Paano kaya ito? Perfect. Yeah. Ta-da. Nagcha-charge. Sweet life. Ayan, okay. Claim reward tayo. Claim reward. Ayan, done. Forever. Aroma coffee. Pwede na kaya? Aroma coffee. Wala pa. Kailangan dalawa pa lang eh. Kailangan natin ng... Hindi pa tayo pwede. Oops, ano to? Souvenir, aroma coffee, hindi pa tayo makapagano kasi kailangan 6. 6 energy, dapat 6 energy. O, diba? Binawasan ko kasi, kaya ayan. O, maghintay tayo uli. Ito rin. Kailangan ng pure 9 minutes more. I said, hey, hey. 8 minutes before upgrading the prayer. Our prayer will upgrade after 8 minutes. I said, hey, what's going on? Hey, collect muna tayo ng money here. You know, hindi tayo collect from the pier. Hindi tayo makapagano kasi 7 minutes pa. I said, hey, what's going on? Chiralala. Hintayin ng ano dito.
Yesterday pala ito. Ayan, natutulog na yung events natin kasi yung ating PR. Kain na? Oo. Ten, 12, dalawa na lang. Yesterday, what's going on? Alright. Wala kasing road. So, kaya pwede natin lagay ito dito siguro. Tanggalin muna natin to. Pwede kaya to? Ay, hindi pala. 4 din. What's going on? Kawawa naman ito. Hindi ako makapunta dito Ayun na, okay. Hindi pala tayo makaano. Ayan, okay. Wala pa kasi 4 minutes pa para sa ating pier. Yan na, dito muna tayo. Nice, 8 lang. Ito. Great. Alright. 8 lang ang ating at least meron. Empty pa rin. Started when you need 5. Sige na, complete natin speed up para maano natin. Alright, ayan. Play na rewards. Lang tayo reward natin. Alright. Kaya lang nakaan pa rin siya. Kasi hindi pa tayo sa ating pier. City, what's going on? Yeah.
Ilang minutes pa? 2 minutes more. Apat. Kaya dalawa pa. Not enough kasi yung ating ano. Tururu. One minute more. Be forever. Achievements niya. Follow natin siya. Follow din natin. Follow natin sila. O, diba? Ayun, o diba? Following the... Follow tayo sa kanila. Be together. Be forever. Follow natin to. Following. Be forever. Follow. Be forever. Ito pala yung aking ano. Island status natin. Be forever. Boom, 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 boom. Tapos na. Alright, ayan, meron na tayo.
4 minutes pa. 4 minutes. 4 minutes pa. So, collect tayo dito. Be together. Boom, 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 boom. Try nga natin ulit dito. Wala ba? Hindi pa pwede. 4 seconds to 1. Tingnan nga natin. Okay, try natin. Ay, hindi pa pala pwede. Ating speedboat. Ito medyo matagal pa to. Another 1 hour. Three minutes. Me together. Boom, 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 boom. 5 seconds na lang naman ito. So, hintay na natin. Tapos na, malapit na matapos yung ating pair. Kailangan natin siyang hintayin talaga. Ta-da! Ta-da-da-da-da-da. I wait until the duel begins and compete with another union for awesome prizes. Sabi niya, okay. Coming soon, incredible buildings and awesome items you've never seen before. Stay tuned for more update. Tingnan nga natin yung ating ano. Alright. Okay. Wonderful champion vibes pala ang pinaka ano ba dito. Find my union. Here we go. This is my union. Ay, follow pala natin. Ayan. Nagkamali ako. And they touch. Ito. I can't use the party planner card right now as no events are being held. Oo nga, wala pa tayong events kasi. Kaya hindi natin magamit yan. Be together, boom, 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 boom. Connect.
Collect muna tayo. Build complete. Ito pala. Sige. 5. 4 lang. Novelty. Claim reward. Ayun o. 'Collect muna natin yan para tayo ay makapag-ano. Yan, alright. Done na. Sana tutulog kasi. Ayan. Four minutes, hindi kasya. 4 minutes. Be forever. Boom, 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 boom. Mag-use tayo 6. Kailangan 6. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang. So go. Tayo dyan. Alright, we're having a chat here. Bago pala dito. Mali pala ang pindot ko. May bago tayo. May bago natin. Meron tayong bago. Oh, what's this? Ay, mali. Asan na ba? Alright. Just a little patience and the right character will arrive. Alright. May bagong character. One minute pa. Dalawa na lang.
Claim reward. Claim reward. Collect. What's this? Daily, ano? Be forever. Use na natin. You can't. All your buildings are in top condition. Why don't you build, upgrade, and repair a building? Collect muna tayo. Collect, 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 and collect it, collect. Kaya collect na tayo dito para makapagana na tayo. Touch by touch. Time over. More electricity, build more power cell, or upgrade existing ones. Hindi maglagay tayo dito. Diyan ka muna. Dalawa. Kailangan ng dalawa. Dalawa. To skin. Alright, claim the reward na tayo. Complete any daily quest. Upgrade Hearty Cafe to level 2. Hearty, okay. Hearty. Ayan, sige. Update natin siya. Ay! Hindi tayo makapag-update. Kailangan. Hindi tayo makapag-update kasi finish active event to upgrade the building.
Kasi nagpa-process pa yung kanyang events. Yeah. Tingnan natin. What's this? You can put special accessories into this slot which will improve building such in one way. But unfortunately, you don't have any right now. Okay. Ganun pala. Pwede pala ganon. How about this one? You can put size to this slot which will improve building. You don't have any right now. Okay. Okay. Ganun pala yun. Touch by touch. Ito, mag-upgrade na lang tayo dito. Tingnan nga natin. Ito, magkano dito? Ay, hindi. Dito. 750. Dito. 750. Ay, may bago tayong chat. Bring the union. Participation. Okay, tingnan natin to. Ay, hindi pala natin ano to. Together, boom, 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 boom. Dalawa. Okay, ito na lang. Ay, hindi pa pala. Ito. Dalawa din. So, dito na lang. Ito. Use tayo nito. Hindi pa pala. Collect tayo. Yun, mag-collect. Okay, na building has a profit. Wala pang profit kasi yung iba. Alright, collect. Collect. Okay, wala pa. Wala pa. Okay, done na tayo dyan. Okay, happy. Ay, wala pala. Akala ko mayroong bago. Wala pala. Bagong chat. Akala ko may bagong chat. Wala pa pala. Together. Reward. Okay, claim a reward. Claim tayo na reward.
minutes bago tayo makapag 2 minutes. Be together in a world. Wait lang ha. Okay, silip tayo dito sa ating ano. Okay, mag-prayer muna tayo guys. Wait lang. Pray muna tayo.
Walang sa... Raining down the sky, shadows of a man, a face through a window, crying in the night. The night goes into morning, just another day. Happy people pass my way. Looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh Mandy. But you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. 'Cause you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Mandy.
somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the The pretty girl say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, 'cause I'm your man. We rock it like we can. You be my friend, keep be my lover up until the very end. Let me show you love, all the pretend. Stick on my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You bring life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song.
Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this war.
for a destination. Oh yeah. Still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a cold times when I'm lying in bed to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think to top of my lungs what's going on. And I say,
Play the game again. Kaya ng ano ko. No. Okie dokie. Let's go. Play again. Alright.
Ayun o. O, diba? Laki na ng ano natin, kaperahan natin. Okay. Okay. Ayan o. Nag-i-sleep na naman yung ating mga event. Wait a minute. Tingnan natin to. Ayan. Nag-i-sleep na naman siya. Okay, upgrade Hearty Cafe to level 2. Okay, gawin natin yan. Ito, Hearty Cafe at level 2. Let's go. Ay, hindi pa pala. Kasi hindi pa pwede. Kasi required is 40, 33, and 26 to 35. Mga requirements natin. Requirements. Draft paper. Ano pa? Construction brick and caramel paint. So, hindi natin ma-upgrade pa. Dismay, marimor. Ha ha ha. Ayun o. Okay, wait a minute. Ayan, ang init. Wait a minute. Alright. Dito tayo. Tinuturo tayo dito. Help a tourist. Tatlo. Dalawa pa lang yun. Empty na pala ito. Where you Melly Chicken. Yun know, okay. Mga gift. Ay, wala na. Ay, hindi pa pala tayo makapag ano. Wait lang. Mamaya tayo dyan pupunta. Dito muna tayo. Upgrade muna natin to mga to. Kailangan natin i-upgrade para tayo kumita. O, diba? Alright. Meron pa tayo i-upgrade. This one. Ayan, upgrade natin to. Upgrade. Ayan. Yung isa hindi pa natin ma-upgrade yung ating ano. Ayan. Alright. So, alright. Next na tayo. Ano to? Alright, ayan. Okay, dokie. I-collect muna natin to. May gift tayo. Wait lang pala muna tayo dyan. Wala pala tayo sa ano. Okay, dito tayo. Let's go to our, ayan, play again. Let's play this one again. Ay, ano ba to? 28 moves. Alright. Tingnan natin. Baka mag-fail tayo dito 28 moves lang kasi.
Let us see. Tingnan natin. Ay, mali yung move ko. Okay lang. Kasi, ayun. Ay, ito. Ayan. Okay, dokie. Okay, dokie. Dito tayo. Ayan. Dito tayo. Ay. Pagsamahin nga natin to. Ayun, oh. O, diba? Dito tayo. Ay, mali pala. Mali, mali. Wrong move. Wrong move tayo dito, ah. Ay, mali. Teka. Chururu, 6 moves na lang, oh. Ano ba yan? Ayun. Ay, yun lang pala yun. Konti lang ang masasabog dito. Grabe, konti lang. Okay. Next. Again. Play natin uli. Ay, isang buhay lang pala. Kanina ang dami. Ngayon marami na pala. Isa na lang pala. After 2 hours again. Okay, out muna tayo dito. Okay, dito tayo. Try natin dito kung pwede na dito. Okay, yeah, dito tayo. Oops! Muntikan na, oh. Oops! Ay, ano ba yun? Duling ako. Naiwan pa. Ay! Ha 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 ha. Ha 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 ha. Wait lang. Wag na, not now. Quit muna tayo. Okay, sige na nga. Andito na tayo. Hindi na ako maka-out. Hindi na ako maka-ano. Okay, maya na uli tayo. Maya na uli. Next na lang. Ay! Ayun, nabawasan ng ating diamond. Yung ating Okay. Collect muna tayo. Collect.